News. IFM News. Lokal. Maraming salamat, Idol Bernadette Toledo. Iti dayta a report. Iti sa Balia Bangir, mga idol. IFM News. Ano po kala Idol Rain Santos, Philippine Coast Guard Station, Ilocos Norte. Impeteng da, seguridad, digiti beachgoers, ita summer vacation. Idol Rain Santos, please come in. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Impeteng ti Philippine Coast Guard Station Ilocos Norte, ti seguridad dagiti beachgoers ita summer vacation babaen ti nagdudo mga aktibidad. Sigon ka ni Mr. Ensing Aaron Paul G. Sotiangco, Deputy Commander ti Philippine Coast Guard Station Ilocos Norte, akas may saka dagiti aktibidad da ket nagtultuloy at panagibunong da iti flyers may papan ti panagpalagip kadagiti beachgoers. Inayon pa ito opisyal nga dahil ti programang inyat dagti kangatuan a headquarters ti PCG ako nana pag may nakita sumbong kastamen iti see something, say something. Ada ito ya programa ket karaman kadagiti flyers kay bunong da ket ada iti QR code ang mabalin nga iskan dagiti beachgoers, fisher folks nen kaso nga diti kasapulan da iti PCG. Ang ongoing na activities ng Coast Guard, sir, is katulad pa rin ng dati. Patuloy kaming nagbibigay ng flyers patungkol sa paalala sa ating mga beachgoers. Yan. Unang-una po yan. Then pangalawa po, meron po kaming bagong program na binaba po ng higher headquarters. Ito po yung tinatawag na pag may nakita, sumbong. At the same time, see something and say something. So sa mga activities po na to, nag-provide po ang higher headquarters together with the district na flyers kung saan meron po itong QR code na pwedeng i-scan ng ating beachgoers, fisher folks, at kahit sino man po. Kung meron po tayong queries, meron po tayong questions, may idudulog po tayo, ay yun po ang naging parang naging way ng headquarters para po ma-monitor at the same time makita po yung mga queries ng ating mga beachgoers. Iti sa Balia Bangir, inbatad ni Mr. Sotiangco nga dan iti direktiba ti higher headquarters ti PCG iti panangipawil ti panagilugan kadagiti bakasyonista iti bangka mapan iti tenga ti baybay no awan iti gamda a sertifikasyon. The higher headquarters po namin is meron na po tayong national directives from the commandant na binaba po from our district. At binaba rin po ng district from stations to all substations and CGMT na meron na po ang national directives na tinatawag na no certificate, no sale policy. So dito po, nakapaloob po dito na hindi po pwedeng bumiyahe o lumaot ang mga fishing motor bangkas po natin na intended lang po for fishing at kino-convert po sa recreational activities. Kamaudyanan na nang ipaimet ti tips ni Mr. Sotiangco ti mabalin nga aramidan dagiti beachgoers para iti seguridad da. Para iti IFM News, Idol Rain Santos, Tatak, IFM